humahalakhak ng malakas si Teresa nang makita niya kung sino ang dalawang bangkay na nakatayo sa likuran ni Olga. Sa sobrang tuwa niya ay kita na ang ngalangalan niya sa katatawa. Hintakot namang napasigaw si Elmer nang makita ang kanyang kapatid. Bitiwan niyo si Olga! Bitiwan niyo ang kapatid ko! Sigaw ni Elmer at nagpumiglas, pero bigla na siyang hinawakan ng pinakamalakas na aswang na tauhan ni Teresa. Namilog naman ang mga mata ni Teresa nang makita ang kanyang mga magulang. Hindi siya makapaniwala na nabubuhay ang kanyang mga magulang, kahit kulang-kulang ang dugo na kanyang pinainom sa mga ito. Sa isip-isip naman ni Teresa, ayos lamang ito, dahil nagawa naman niyang tama ang pagbasa ng ritual. Iyon ang siguradong dahilan kaya't nabuhay ang kanyang ama at ina. Nay! Nay! Buhay kayo! Nagtagumpay ako! Aniya at nalilisik ang mga mata ni Teresa nang bumaling sa kanila. Talo na kayo, Elmer. Kapag lumaban pa kayo, mamamatay ang kapatid mo. Wala akong pakialam kung magluksaman kayo, dahil inihanda ko na ang nalalapit nating kasal. Singhal ni Teresa at animoy na babaliw na humahalakhak. Nagkatinginan sina Ayena at Inting. Hindi sila nakapalag nang lapitan sila ng mga aswang at pagtulungang hawakan. Gustong lumaban ni Ayena, pero kumindat sa kanya si Enteng. Nang ibig sabihin ito ay sabayan lang nila ang gusto ni Teresa. Bitiwan niyo ako, mga halimaw! Galit na galit niyang wika, at hindi nakawala pa ng pagtulungan siyang dalhin ng mga ito sa isang magarang silid sa loob ng kulungan, at sinundan naman ni Teresa. Alam mo, pinagsisihan ko ng husto kung bakit hinayaan kong maging aswang ka. Imbis kasi na layuan at pandirihan ka ni Elmer, ay mas lalo siyang napalapit sa iyo. At nag-isa pa kayo talaga laban sa akin. Galit niyang wika, sabay lamukos sa baba ni Ayena. Bitiwan mo ako, Inggitira! Ani ni Ayena. At ipiniksi ang mukha na nasa mahigpit na pagkakahawak ni Teresa. Humahalakhak ang babae. Minumistrahan niya ang aswang na hawak ang itim na libro at saka ito binuksan. Dito na umusal ng mga kakaibang lingwahe si Teresa at napansin iyon ni Ayena. Dahang-dahang nagbabago ang kanyang anyok. Mula sa nakakasindak na itsura ay bumabalik ito sa pagiging tao, yung puro at wala nang halong pagkaaswang. Pagkatapos ng nasabing ritual ay kaagad siyang ikinulong sa selda kung saan naroroon si Enteng. Tuwang-tuwa si Teresa dahil umaayon daw ang lahat nang nangyayari sa kanyang plano. Ang kanyang pinasadyang selda ay hindi niya akalaing mapagkukulungan kay Ayena, dahil inaasahan niyang mamamatay na ito sa labanan. Kaso nga lang siguro nakatakdang ikulong si Ayena para masaksihan ang pag-isang dibdib ni Teresa at Elmer. Mamamatay ka sa sama ng loob at galit, selos at panibugo. Ayena, ikamamatay mong makita kami ni Elmer na ikakasal na at ako ang kanyang magiging asawa. Mabubulo ka riyan hanggang sa maging ganap na ding mangkukulam na kagaya ko si Elmer, at ang puso mo ang magiging unang alay na ipakakain ko sa kanya. Dagdag pa ni Teresa habang humahalakhak na parang wala ng katapusan, at saka sila iniwan. Galit na pinagbabalya ni Ayena ang Reyes. Pero ano pa nga ba ang magagawa ng isang simpleng taong kagaya niya? Hindi na niya ito kayang talunin pa. Sa kabila ng kanyang pagwawala, ay nananatiling kalmado si Enteng. May ibang plano si Enteng para matalo ng tuluyan ang baliw na si Teresa. Hindi man isang aswang ang babae, pero ang kanyang ugali at pagkatao ay mas masahol pa sa isang halimaw. Pumikit siya at taimtim na nagdarasal. Ngayong bumalik na ang kapangyarihan ng kanyang kwintas, ay kaya niyang kontrolin ang lahat. Kahit papaano ay kaya niyang ilihis ang mga plano sana ni Teresa. Bago pa man malapitan ng mga aswang ang tumulong na kababaryo sa kanilang tatlo, ay kusang nagkaroon ng hindi nakikitang barrier
ang buong paligid, kaya't hindi nagawang pakialaman pa ng mga aswang ang taga-baryo. Pinunong Teresa, hindi namin malapitan ang mga taga-baryo, sambit ng isa sa mga aswang. Kaya naman ay gumisi si Teresa. Hayaan niyo sila. Mamayang kabilugan ulit ang buwan. Isa sila sa mga ihahain natin sa aking mga magulang. Rinig nilang wika ni Teresa. Umalis na ito at minanduhan ang kanyang sandatahang aswang. Nabantayan ang bihag. Kaya't namayani ang katahimikan sa buong kuweba. Maya-maya pa ay may narinig sina Enteng at Ayena. Kuya! Nasaan ka? Tulungan mo ako! Nagiginig ang boses na paghingi ng tulong ni Olga sa kanila. Nalabis na ipinag-alala ni Ayena. Alam niyang mas malapit lang si Olga. Hindi lang niya matiyak kung nasa ang banda. Samantalang si Elmer naman ay dinala sa hiwalay na silid. Ayon nga sa sinabi ng bruhang si Teresa, ay naghahanda na daw sila dahil wawasakin niya ang puso ni Ayena. Kailangang makalabas tayo dito, Enteng. Hindi pwedeng matuloy ang kasali na Elmer at Teresa. Galit na wika ni Ayena habang pabalik-balik na naglalakad sa malawak na kulungan. Nakaupo naman sa gilid si Enteng habang pinagmamasdan ang kanyang kwintas. Nag-iisip siya ng magandang plano para makaalis sila sa kanilang kinaroroonan. Ayena, may plano ako. Pero pwede ka bang makisama? Tanong nito kay Ayena na ikinainis ng babae. Dahil nga naagaw ni Teresa ang libro, ay nagawa niyang bawiin ang sumpa na ibinigay niya kay Ayena. Hindi na kayang mag-anyong aswang ng dalaga, kaya kahit ano pang pagwawala ang gawin niya, ay alam niyang walang mangyayari. Ang masakla pa ay sinabi ni Teresa kanina na pagkatapos ng kanilang kasal ay sila ang magiging pangunahing handa sa napaka-espesyal na okasyon. Nahinto sa paglalakad si Ayena at nilingon si Enteng. Hindi niya alam kung anong klaseng plano ba ang kaya nilang gawin. Hindi naman sila makakalabas sa kulungan dahil hindi na siya aswang. Tao na lang siya ngayon at hindi niya kaya magbago ng anyo. Ibinalik na siya ni Teresa sa dati para maiwasan ang paggawa niya ng paraan upang makapaghiganti. Anong klaseng plano, Enteng? Hindi na ako aswang. Hindi ko na kaya magpalit ng anyo. Natatakot ako sa pwedeng gawin ni Teresa. Hindi siya pwedeng maghasik ng lagim. Malungkot ang pahayag ng dalaga at nawawalan ng pag-asang sumalampak ng upo sa sahig. Hinawakan ni Enteng ang kanyang palawit na batong kwentas at bagya itong lumiwanag. Hindi alam ni Ayena na bawat maisip ni Enteng sa kwintas ay nagkakatotoo. Inisip niyang magkaroon silang dalawa ni Ayena ng replika na manatili sa loob ng selda para hindi akalain ni Teresa na wala na pala sila sa loob. Ilang saglit pa'y nagulat ang dalaga nang may nagliliwanag na alikabok ang nagtipon-tipon at nahulmang tao. Dumagundong sa kaba ang kanyang dibdib nang makita ang itsura ng Ayena at Enteng na nabuo mula sa alikabok. Kamukhang-kamukha nila ang mga ito. Paano mong nagawa iyon? Manghang tanong ni Ayena na ikinangiti ni Enteng. Makailang beses niyang nilibot ang tingin sa nasabing kamukha nila na hindi naman gumagalaw. Pero kamukhang-kamukha talaga nila. Walang imposible kapag nagtiwala lang tayo sa Panginoon. O tara, tumakas na tayo. Aniya at ginagap ang kamay ng dalaga. Muling humawak si Enteng sa kanyang kwintas at nang uminit ito, inisip nilang mag-anyong pusa. Kagad naman itong nangyari at dandahan nga silang nagbago ng pagiging anyong pusa. Lumundag sila sa isang maliit na silipang bintana at parang walang anumang dumaan doon. Gulat na gulat sa mga nangyayari si Ayena. Hindi niya akalaing may ganong klaseng kapangyarihan si Enteng. Nang makalagpas sila sa maliit na bintana, ay muli silang nagbalik sa pagiging anyong tao na labis niyang ikinamangha. Anong klaseng kapangyarihang meron ka, Enteng? Bulalas ng babae.
Pero ngumiti lang si Enteng sa kanya. Magkasama nilang tinalunton ang daan papunta sa kinaruroonan ni Elmer. Kailangan makumbinsi mo si Elmer na sumama sa iyo. Bago pa man wala ng bisa ang kapangyarihan ipinahiram ko sa iyo. Huwag kang matatakot. Kapag may makakasalubo pang aswang, hindi ka nila nakikita. Instruksyon ni Enteng at hinawakan sa ulo si Ayena. At saglit na nagliwanag ang kamay niya na nasa ulo nito. Kaagad na tumango si Ayena at nagmamadali na sa paghanap sa kuwebang silid kung saan nakakulong si Elmer. Hindi siya papayag na makasal ang dalawa. Siya lang ang nararapat na babae para kay Elmer. Ngayon pa na dahil sa kasakiman ni Teresa ay naging ganap na siyang tao. Sa kanilang dalaway si Teresa ang hayop at halimaw kumag-isip. Nang dahil sa kanyang kasamaan ay dinamay pa niya ang mga inosente. Si Enteng naman ay lumihis ng daan at sa kabilang banda naglakad. Ang punterya naman ay puntahan ay ang mga amalanhig kung nasaan si Olga. Alam niyang naroon din ang libro na siyang makakapagpatigil sa lahat ng kaguluhan. Kahit kailangan bago pa mapansin ng mga aswang na impostor ang nasa selda ay kailangan niyang mailabas si Olga at ang libro. Siya man ay hindi nakikita ng mga aswang dahil sa kanyang taglay na kapangyarihan. Kaya niyang maging invisible, kaya kahit maglakad pa siya at may makasalubong na aswang, ay hindi ito magtataka. Nang mapadaan siya sa isang butas, ay naisip niyang tahakin ito. Sa di kalayuan ay nakita niya ang taga-baryong abala sa pagpaplano kung paano lulusob ulit sa loob ng kuweba na siyang kuta ni Teresa. Nagpasalamat si Enteng at hindi pala sumusuko ang mga ito. Sa pagkakataong yon ay mas matatapang ang mga mukha ng bawat taga-baryo na desidido na talagang lumusob, lalo na ang tatay ni Elmer at Olga.